Beshi! Feeling ko na sobrahan ko siya sa water. So, wala. Next time ulit, ayusin. Kinakaba. Nako. Fail talaga to. Uy! Hey guys, so break time muna tayo sa pag-edit and gagawa muna tayo ng snack natin. Ang snack natin ngayon will be the trending na dalgona coffee. So, papakita ko siya sa inyo guys yung version ng naka-lockdown. Ayan. Kung ano yung mga pwede lang gamitin habang nandito tayo sa may lockdown, sa time ng lockdown. And kung uubra ba siya. So, ito guys, yung gagamitin natin. 3-in-1 coffee. Sa lahat ng mga nakita ko na recipe ng dalgona coffee, laging yung hindi 3-in-1. So, tatry natin kung gagana ba yung 3-in-1. And then, milk natin is Bear Brand na Adult Plus dahil wala po tayo fresh milk. And then, meron po akong grass jelly doon. Kung nakita niyo yung vlog ko yan, na pinabili ko yan. Then, meron tayong hot water, baso, tsaka straw. Tapos, yung pagmimixan natin ng coffee. Alright guys, gagawa na tayo. And yung 3-in-1 na coffee yung gagamitin ko. Ang sabi nila is 1:1 daw. So, check natin ang 3-in-1. Kung kaya ba niya. Kung lalaban ba siya para sa dalgona coffee. So, i-measure ko na lang ng spoon guys. Kasi, ano naman po tayo. Huwag nang mag-inarte. Lockdown. 1. Ang dami pala nito. 2. No butter! Coffee ito. 3. Max, no. 4. Parang 4 lang. 4 ka muna kasi konti lang naman to eh. Ayan na naman po, si pwede na. Ayan, so 4 siya na tablespoons guys and 4 din na hot water. 4 spoons din. 1 2 sana umabra to 3 Alam, dami ata. Sige na nga. 3 and 1/2. Tapos guys, meron po akong mixer dito. Ayan, gumagana pa naman ang mixer po natin. Hala, takot siya. Ay, Beshi! In fairness naman sa kanyang dami niyang talsik. Yung phone ko punong-puno na ng talsik. Ang tagal gumawa pala nito. Parang dali lang sa video, guys. Wait lang, magpalit tayo ng Magpalit tayo ng bowl. Kasi tumatalsik siya. Ito, mas mataas ng konti. Ala, sana umubra to. Pag to hindi umubra ha. Pero medyo nagtitiken naman na siya. Nono kasing ginagawa. Para sa lockdown eh. Ito ang epekto ng mga nagiging bored. Alright. Continue po tayo sa ating timer. Guys, 12 minutes na akong nagmi-mix, tapos inad ko na rin yung isa, bali naging 2 na, and yet yung consistency niya is ganito pa rin. Para siyang caramel. I don't know, tutuloy ko pa ba to? Parang hindi siya worth it. Feeling ko hindi to magpa-float kasi dapat yung kanyang consistency para siyang icing dapat. But we'll see. We'll see. Guys, after 17 minutes and 16 seconds, nag-give up na po ako. Akalain mo yun naka-hand mixer na nga ako pero sana okay na to. Feeling ko na sobrahan ko siya sa water. So, wala. Next time ulit, ayusin. May mga bagay-bagay talagang hindi para sa atin guys. Kailangan tanggapin din natin na kung minsan failure yung mga decision natin. Failed. Wait lang. My gosh, after 20 minutes of
mixing. 17 minutes of mixing. And madaming tansik. Makakainom na rin tayo. Hay, nako. Ay, wala akong water. I forgot the water. Ito na lang din. Mainit pa ba to? Ay, nakalimutan ko pa. Absent-minded ang madam. Lagyan pa pala natin ng ganito, ng grass jelly. Yan. Ginawa ko to guys, para sa milk tea, para sa dalgona coffee, o kaya merienda lang siya as is. Alright. Yan. Mix ko lang muna. May ice na to guys yung milk ko kasi gusto ko yung malamig. Feeling ko babagsak talaga to. Hindi talaga siya magpa-float. Yung dalgona. Wait lang, mix ko muna yung milk. Lockdown ang pega. Alright. Huminahon gatas. Ano? Kinakaba. Nako. Fail talaga to. Uy! Nag-float naman siya, my friend. Akalain mo yon. 2 kape ito. Good luck sa AM shift bukas. Hindi na naman po ako makakatulog. Ulo! Hindi ko in-expect to. Hindi ko in-expect to, guys. Hindi effective siya. In fairness naman po sa kanya, ano? Yan siya, guys. So, dalgona coffee is real. Pero yung phone ko, full of talsik na siya. Tikman natin. Itong ano, nililinis ko na tong phone ko kasi sobrang talsik ang nangyari. Pati po dito sa floor. Ala, nanlagkit na. Magmamap ako later. Yan. Tikman natin. Ala! Makikita mo ba yan, Beshi? May paano pa siya, oh. May pa-drip na siya. Oh, may gulay. I-mix na lang natin. Parang hindi ko siya gusto. Pinaghirapan ko, tas hindi ko gusto. Ayan, minix ko na siya guys. Kasi, ayoko ng coffee na magatas. Ang sarap niya pag na-mix na. Para akong nasa ano nasa canteen, ganun. Naku. Sumakit yung tiyan ko. Huwag naman sana, Lord. Pag gumawa kayo guys, kontian nyo lang yung tubig niya. Talagang 1:1 lang. Pag 3-in-1, yung 2 tablespoon ng powder, 1 tablespoon na lang ng water. Mas okay. Kasi yung nangyari guys, 2 ganito yung ginamit ko. Para lang sa consistency niya na yun. And, kapag ano, parang hindi siya worth it na pag-effortan. Hindi siya worth it na pag-effort. Kung wala ko yung mixer, parang hindi siya worth it. Guys, ang hirap. Promise. May mixer na nga ako eh. Ang tagal kong nakagal, no? 17 minutes. Diba, Pinat? Sabi ko sa'yo eh. Natapos na to. Ang dalgona coffee. Nagsisisi talaga ako, guys. Kasi dumami lang yung hugasin ko. Hindi naman siya ganun kasarap. Masarap siya pag minix mo na siya. Pero kung yung milk tas may hint ng coffee, ewan ko lang, hindi kasi ako maganon. So,
more on coffee ako. Kahit sa milk tea, gusto ko yung lasang coffee. Yung ganun. Pero, I don't know. Sabi niyang iba, gustong-gusto naman nila. Pero para sa akin, hindi siya worth it na pag-effortan kasi papapagod ka na. Tapos, ganun lang yung magagawa mo for one serving lang. Tapos, ikaw lang iinom. Paano naman yung mga ibang kasama mo, di ba? Parang ganun. Ang haba ng preparation mo para lang sa ganun. Sayang ang oras. Bili ka na lang ng 3-in-1, palamigin mo na lang. Hey guys, time check. It's already 9 o'clock PM and katapos ko lang maligo, mag-skincare na lang ako and then matutulog na ako. Hopefully makatulog ako kasi guys, yung ininom ko kanina, 2 coffee yun para sa dalgona. Pero nakaidlip naman ako kanina konti, mga 15 minutes. Yun, so hopefully makatulog ulit ako. Mag-ano na lang ako. May sleep well pa naman ako dito. Yun, inumin ko na lang. Pero sana magising ako ng maaga bukas. Hindi na muna yata ako mag-K-drama. Let's see. Kasi yung K-drama guys, alam nyo ba? Nakakatulog ako dun kasi napapagod yung mata ko na magbasa. Kaya yun. Yan. Ay, nako. Sana, natapos na tong COVID na to. Sana bumaba na po ang ating, census ng COVID patients. Kasi, ilan na ba? Actually, guys, nag-deactivate ako sa Facebook ko, sa Messenger ko. Ayan. Kaya, ang ginagamit ko lang ngayon is yung page ko na Joy of Mia. Pero, yung mga personal accounts ko, wala. Dina-activate ko muna yung ko para hindi ako ma-stress kasi at least yung sa page ko, yung post ko lang nakikita ko, yung mga comments nyo lang nakikita ko, kaya doon na lang kayo guys. Kasi wala, hindi na ako nag-Facebook na yung personal account ko na talaga. Naka-stress kasi, ang dami kasing nag-share, ang daming nai-stress na ako. Syempre stressful na nga sa work, tapos additional pa sa sa FB, kaya ayoko na. So yun lang guys, pagod na ako. Alam nyo tong araw na to parang kumain lang ako, nag-edit, tas umidlip, tas kumain ulit. Ayun. So after po ng quarantine, alam na po natin kung anong mangyayari sa mga katawan natin. Kaya sa Friday mag-exercise nga ako kasi hindi na maganda po itong nangyayari po sa atin, na ganito na lang, kain tulog na lang po, lalo na at marami ng day off. So yun lang guys, I hope you enjoyed watching this video and I hope safe kayo dyan sa inyo. And if you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and share mo na rin and hit the notification bell button and yung like na rin. So, I'll see you guys on my next one. Bye! So, ito yung gagawin natin kasi mas madali siyang gawin kaysa sa dalgona coffee. And feeling ko mas masarap to. First time ko siyang gagawin. Feeling ko lang ganito gumawa. Try nyo pang mag-search ng iba. Wala kasi akong si-search guys. Basta gusto ko lang may lasang coffee, ganyan. So, lagay lang natin yung tsaa. Yung black tea. Yan, nagkukulay na siya. Alright, so dagdagan ko pa siya ng cold water para dito. Hanggang dyan siya. Alright. Oy, malamig na siya in fairness naman sa kanya.